Iga to. Pakita mo. Ayun o. Iga. Tas mo yan dalawa. Tas mo dalawa. Ayan o. Nakuha niya. Ayan. Yun. Fish on. Ang galing niya ano. Yun. Fish on din. Ay, munti pa nakawala. Munti pa nakawala. Yun. Yan, good morning mga kasolid. So ngayong araw natin is mamimingwit na naman tayo. Kasama na naman natin si Joshua. Yun o, kumakain ng piyaya. Napakaganda dito sa daan na to. Dahil manok dito sa kabila. Silip natin. Ayun o, dahil manok. Doon tayo mamimingwit sa banda doon mga kasolid. Kakamiss mamingwit ano. So pamain natin ngayon mga kasolid. Bulate ulit. Tas feeds. So dito tayo papasok mga kasolid. So maraming kalaban, aso. Papasok tayo. Ayan sila. Ayan yung mga alaga natin. Sila, bakit tayo? Ayos mo. Mga kalaban natin, andun na. Naalak na. Kaya ako na, ayusin ko. Ako na magtatalo. Doggy! Mamimingwit na kami. Nakakatakot. Tingnan nyo ito mga kasolid, papayo. Ang baba lang. Papaya. Mga kambing, mga aso, mga pusa, farm. Kaya paisdaan mga solid. Yan. Yan, puros mga fish pan yan mga kasolid. Nakalagay dyan mga bangus, bunuan, bangus dagupan. Napakasarap ng mga bangus dito kasi kakaiba. Dito papakain sila ng bangus ngayon. Si kuya, yan. Yan o. Yan o. Diyan kayo mapapabalag, dyan sa araw niya. Ay, dyan ba ito eh? Ay, lubira, wala kintulan, dyan dalam. Tingaran nyo kuya? Ang tingaran nyo? AJ. Ayan, shoutout kay Sir AJ. Di kuya? Salamat. Tara mga kasolid, dito tayo doon. Ayun, daming bangus oh. Daming bangus mga kasolid oh. Ayun oh. Yan pala mga kasolid. Yung ano na yan, net na yan. Sa ilalim pala may ano dyan, may butas. Diyan pumapasok yung mga bangus. Para hindi na sila mahirapan maghagis ng mga feeds. So dito na lang sila naglalagay. Ganyan, 1, 2. Yun, dalawa yung lagay ng ano ng bangus. Diyan na lang sila pumapasok. Doon sa ibang ano, fish pa na napuntan ko, gumagawa sila ng kubo. Doon na lang sila maglalagay. Kagaya no, no? Yung kubo na yan mga kasolid. So mukhang nahihirapan silang pumunta dyan dahil kailangan muna nila magbangka. Nasa gitna kasi. High tide ngayon. Yan o. So, itaas yung tubig ngayon mga kasolid. Akit na naman tayo dito. Uy, wag po. Ay nako. So bali andito na kami sa spot mga kasolid. Dito kami namimingwit palagi ni Joshua. So yung harapan natin pala mga kasolid oh, hinarvest na pala yung laman nung ano ng fish pan. Kaya pala napakaraming ano ibon oh. Ito namang ano na to. Anong tawag dito sa ano na to? Bulsa. Yung pabulsa mga kasolid. Ito namang pabulsa na to. Kay ano to, kay Kuya Adam. Yan oh, yung uncle ni Joshua. Yan sa kanila to. Pag mapagpaalam tayo, pwede rin tayong umano dyan mga kasolid. Kumuha. So iangat lang lahat ng nito kasi nasa ilalim yung itsura nito, nakaganyan yung mga kasolid sa ilalim. Iangat mo lang. Tapos pag naiangat mo na lahat, tatanggalin mo muna yung mga tinik-tinik dyan, yung mga
gulong para makakot yung mga ano. Iba-ibang isda rin makukuha dyan mga kasolid, kagaya nung last na nakuha namin. Ayun o, naka first catch na si ano, si Joshua. Kita mo dito? Yes sir. Yan o. Yun o, mukhang may huli na yun kay Joshua. Ang bilis. Sige, dahan-dahan lang, pitik lang, pitik. Yung parang ganyan lang, pangit. Ang bibiglayin. Sige, isa pang ganun, tapos hila. Yun. Oh, yung huli oh, dalawa pa. Dalawa. Ay, nakataan, laki. Ang laki mga kasolid oh. Oh. Nice. Ayos, nakawala, dalawa yun. So ayan, bali nakapag-set up na tayo. Apat na hook mga kasolid. Galing naman ni Sir Wangit, Joshua. So tayo magka-first catch. Magpa-first cast tayo mga kasolid. Hindi pa tayo makalayo-layo, hindi pa tayo makahuli ng mga gandang isda dahil ano, hindi pa natin maharap. Busy pa tayo sa pag-aalaga kay Baby Lucas. Yun, fish on. Ang galing ni ano, yun, fish on din. Ay, hindi pa nakawala. Hindi pa nakawala. Dito. Uy, sakto, good size na rin. Okay na yan. Lagay natin sa gitna lang to para ano. Yan o, huli natin o. Yan o. Yun, fish on. Uy, dalawa. Ay, isa lang. Pero nakalaki. Fish on mga kasolid. Yes sir. Yun, fish on. Lumot ang kinain oh. Lumot oh. O lumot nga oh. Ang galing oh. Lumot ang kinain nung ano, nung tilapia mga kasolid. Ayos. Galing. Lumot lang malakas ka mo. Ang daming lumot dito eh. Yung mga kasolid oh. So yan, bali kapalusungin ko si ano, si Joshua dun sa ano, magkakapa siya ng ano diyan ng mga isda. So diyan sa ano, pinayagan sila mga kasolid. Ayun siya oh. Joshua, hi ka diyan. Ayun siya oh. Mababaw lang kasi to, hanggang ano lang oh. Tumayo ka nga diyan kung ano ka kalalim. Joshua, tayo ka. Ayun oh. Ay, hanggang ano lang, tiyan lang. So dyan, magkakapa siya dyan mga kasolid. Huli may mahuli siya. Tayo dito mamimingwit na lang. Hindi natin may padala sa kanya yung camera kasi yung takip ng GoPro natin is hindi nakalagay. Kaya paglabas sa goodbye. Kaya una natin isasapalaran tong camera natin. Dito na lang tayo mag-aabang. Papakita niya na lang mamaya yung mahuhuli niya mga kasolid. Tayo na lang mamimingwit na lang tayo. Total meron pa naman kahit pa paano may nahuhuli naman na piraso. Pero bihira talagang kumagat dito. Pag sakasakali sa susunod na mamimingwit kami mga kasolid, lilipat kami ng pwesto. Kasi mukhang nabulabog na talaga dito sa spot namin. So ayan na si ano, si Joshua mga kasolid. Umuwi agad oh. Wala pang 15 minutes. Ang dami yan agad nakuha. Tapos may nakuha pa siyang igat. Dadali natin sa kanya. Tapos babalik pa siya doon ulit mga kasolid. Yun oh, igat oh. Pakita mo. Ayun oh. Igat. Tapos mo yan dalawa. Tapos mo dalawa. Ayan o. Nakuha niya. Ayan. Ilagay ba dito? Ibulos mo. Ayan o.
Dami pa pala dun oh. Dami, ano yung nahuli nila? Tilapia tas igat. Tapos igat din. May mga igat din. Dami. Oh, yun igat. Tapos pa masarap i-ano yun, i-adobo. Adobo. Oh, sige. Eh, balik ka na dun. Saka ulit. Yun na naman oh. Parang naka-barbecue na yung mga tilapia, mga solid. Hindi ka pumunta doon sa gitna. No. Ayun, dami na nakukuha hipon. Ano yung anong karga? Hipon. Dali mo na doon. O, dali mo na. Masigurado. Mamaya mo na tanggalin, doon mo na tanggalin. Dito na. Hindi, dito mo na lang. Hindi, mamaya. Riske na lang. Hindi mo na, dali mo na doon. Ayos. Hindi ko na maalala. Yun. Yun. Hey, wala po. Dalawa. Lakas naman nun. Dalawa lang. Sabit pa yung ano. Naku po. Nabulabog na. Pero okay lang. Ang dami naman ng huli, mga kasolid. Mga bata. Ganyan na ganyan ako nun eh. Tatagang kayo. Kaya kay kalat tayo, jabiyag. Nga po. Opo tala, ay daday sir. Yan, bali. Tapos na tayo sa pamimingwi, wala na. Dinandaanan na eh, wala na tayong mahuli talaga dito. Di bali, ang dami na natin nahuli. Ayan o, si Wangit daw, pauwi na. Yun na lang. Yung fishing day natin naging kapaday. Nakahuli naman tayo ng ilang piraso dyan sa pamimingwit natin, pero ayan, mostly dyan sa ano, pangapa. Di ba, di may ulam tayo, marami pa. Mahuhulog. Dami na rin oh. Yan oh, pwede na umuwi no. Yan, nakapulabog na yung ano natin. Yan oh, pakita mo. Yan oh. Yan. Ay, laman yan. Meron. Yan. May tatlong. Ay, bunor oh. Bunor, masarap to. Bunor. Takasin mo lang, lilit. Para lumaki pa. Kasi dami na rin to eh. Ayan o. Tilapia tas igat. Ayan, naligpit ko na yung gamit naming pamingwit mga kasolid. Pauwi na rin kami. So ang gagawin na lang namin dito sa tilapia mga kasolid, ipiprito na lang namin yung iba. Then yung iba paksiw. Yung sa prito naman isasawag na lang namin sa labong. Hindi ko alam ang tawag sa Tagalog eh. Yung kawayan, nakukuha sa kawayan na gulay. Yun. Tara. Ahang ka na. Basta tayo. Okay, bali ito na yung nahuli namin mga kasolid oh. Saka yung nakapa ni Wangit ni Joshua dun sa ano, fish pond. Then ito yung isasawag na labong kawayan. Yung nakuha dito oh. Yung nakuha dyan. So yan, bali tapos ko nang nilinisan mga kasolid yung ginawa ko dito. Pinindar natin mga kasolid. Nilinisan natin masyado kasi yung pinagkuhanan kasi nito inano nila yung parang yung pampahimatay ng mga isda. Ayan, ipiprito na lang to para may ano na rin sa gulay, yung labong. So bali ito na yung labong mga kasolid. Ayan, ihalo na lang yung isdang tilapia dyan, ipiprito lang. Yes. Mamaya ito gagawin natin siyang banana chips.